Hi! Welcome to my vlog! It's me, January Lee, and I'm one kapampangan camera vlogger. And bali, thank you so much po sa lahat po ng mga nagla-like, nag-share, at nagko-comment ng mga positive reviews regarding sa aking mga vlogs. Ayan, thank you so much po. Kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. And then follow me to my Instagram, to my Twitter account. It's Jessie Samson, JHESSIE-SAMSON. Then add me to my Facebook account, it's January Lee. Then paki-like na rin po yung ating Facebook page, it's Janly Nations, and it's me, January Lee. Ayan, so mga Facebook page po natin yan. And so, thank you so much po. Ayan, so, bali for today mga kapatid, ayan, pupunta tayo ngayon sa Barangay San Isidro, Santa Ana, Pampanga, kasi kapistahan ngayon ng ating poon or banal na apong San Isidro. Ayan, so, samahan niyo ako mga kapatid at tayo magsisimba doon maya-maya at makikita natin kung paano nila idadaos yung kanilang kapistahan. Ayan. So, thank you so much po sa lahat po ng mga nagko-comment ng mga positive vibes. Ngayon, kung gusto mo tong aking YouTube channel or itong content natin for tonight, ayan, so, comment down below and comment down below kung ano pa po yung mga gusto niyo ipa-vlog sa akin. And so, pasensya na po, hindi po ako always na nakakapag-vlog today kasi alam naman natin na nag-lockdown po kasi ang Pampanga. At the same time, sa dumadaming mga cases ngayon dito sa Pampanga. And so, nag-iingat-ingat din po tayo at saka hindi po tayo agad-agad nakakapasok sa mga per barangay. And so, thank you so much po. And so, halika mga kapatid, samahan mo ako at tayo pupunta sa Barangay San Isidro, Santa Ana, Pampanga at tayo makikipamiesta. And so, thank you so much po. Ingat and God bless us all. A few moments later. Intimunin kapag dari ng pastor.
Kinimunang librong sinulat mo, o Teofilo, Seleseku insablang debat na amponing tiro ng Jesus. Iba't ing kamulan, ang inado, amitas yamanmo. Bali amitas banwo, ilakwan niyang panabibig, ing kapamilatan ng banal na Espiritu, karing tao pinili na, at timong iyang apostol. Ilugan ni Apatapulong Aldo, kay iba't ing kamatayan, maranas niyang kepakit karera, ing biyaya imo paralan, ae karaniwan, at timong patuto, inyo mabiyaya. Ikit din at kakasari na tungkol king kayayanin Diyos. At inyang kapatibod lang, ngalang ninyo panagiging karera. E kayong mama mo Jerusalem. Lune, panayin niya kayo, ing kalang ape nga ulitin pa, aasabi ko lang e kayo. Meming gagriwan, ing kapamilataning dalawa, dapat ikayo, pinanggampan, iba't ingagoy mga binyag kayo ing banal ay Espiritu. Kaya bili Jesus, kami ang may titulan apostol, at ipang dakilan. Ginung, ibalik mo din kanya, in Israel, in kayayan. Ba't lang at tayo nakapagsimba na kanina sa Barangay San Isidro, Santa Ana, Pampanga. At nakita ninyo kung paano ang gayak at kung paano naidaos ang kanilang banal na kapistahan ng Barangay San Isidro, Santa Ana, Pampanga. Naikwento rin sa misa kanina na si Apong San Isidro ay isang magsasaka. Ayan, so nagtatanim siya ng palay. Then, lagi siyang late, nakikipananim lang siya ng palay. Then, lagi daw siya nahuhuli
sa pagtatanim ng palay. Pero isang araw parang nakita ng kanyang amo na ang nag-aararo doon sa bukid na kanyang tinatamnan ng palay ay isang anghel. At nakita nila na napakaraming na itanim na palay si Apong San Isidro Labrador. So, yun yung pinaka-maikling buod or pinaka-buod ng kasaysayan ni Apong San Isidro Labrador. So, thank you so much po sinamahan niyo ako sa pagsimba kanina. So, thank you so much din po sa lahat po ng mga nagla-like, nag-share ng aking YouTube channel at sa lahat po ng mga nagsusubscribe. So thank you so much po. Sa lahat po ng tiwala at sa lahat po ng suporta. So thank you so much po. And ingat po always and God bless us all. Love, love.